pa rin po umaki. Kaya gaya na yung nangyayari na yun. Medyo nagdadamdam. Saan na nga ba si Nix Molino? Bakit hindi natin siya napagkikita? At naka-recover na ba siya? Naka-move on na ba siya sa pagpanaw ni Mahal? Ang mga kasagutan, narito po. Nix Molino! Kumusta ka na? Medyo nakaka-recover na po unti-unti, ma. Pero ngayon, for the meantime, habang nandun tayo sa proseso ng para i-recover yung sarili ko, may mga times na ginagawa kong busy yung sarili ko. Kaya ngayon, ang ginagawa ko, ma, every time na nandun ako sa bahay, talagang papasok sa isip ko yung mga ganung bagay. Kasi bawat tulok ng bahay mo, bawat lugar, mesa, kwarto, makikita mo talaga siya. Kaya minsan, lumalabas-labas na rin ako. Para minsan, may iba naman din yung mood na ginagalawan. Yung mental health mo, kumusta? Ngayon, nung okay mawala si Mahal. Ngayon, okay naman din po. Siyempre, sa tulong din ng Panginoon. Siyempre, dun lang talaga ako kumukuha ng lakas ng loob maliban sa pamilya, sa mga kaibigan, siyempre sa ating mga kabunso, sa aking mga suporta, sa suporta ng mga mother. Sila din yung nagbibigay sa akin ng lakas ng loob para harapin ang mga pagsubok na dumadating sa akin. At siyempre, maraming nagpapasalamat ako sa kanila dahil sila yung nagiging way para unti-unti tayo nakaka-recover. How do you feel yung iba na parang wala na si Mahal eh? Kung ano-ano pa isyong ibinabato sa'yo? So yun po, para ang ginagawa ko na lang po, kailangan mo talagang intindihin sila. Unang-una, hindi naman nila ako nakikita, nakakasama ng personal. Nagbabase po sila sa mga nababasa din nila, nagbabase sila sa mga naririnig din nila, nagaling din sa iba. So hindi ko pwede silang patulan sa mga ganung bagay na binabato sa akin kasi unang-una, personal, hindi ko rin po sila kilala. Pangalawa, hindi rin po kami nagkikita at hindi nila ako nakakasama sa pang-araw-araw nila ng pamumuhay. So, kailangan intindihin po sila. How is your relationship with the family of Mahal? Okay naman po. Okay naman. Wala nang issue? Sa ngayon, wala naman po. Siguro nagkakaroon lang naman po ng mga issue dahil kaliwat-kanan din po yung ibang mga supporters po na nagkakaroon ng negative issue, kaya ang iba po pumapatol. So may times na sabihan na lang sila na yung mga followers na tama na, huwag tayo magpasok ng negative para sa buhay natin, kaya para maiwasan yung gulo na nangyayari sa mga mixed world. Usually naman po sa mga mixed world naman yung nangyayari po yun eh. Pero ngayon po, so far naman po, okay naman po yung mga feedback naman. At wala naman na nagiging issue naman na po sa pamilya at sa pamilya namin. Ngayon wala na si Mahal, paano na si Mix? Tuloy-tuloy pa rin po yung buhay at kailangan ko din ituloy yung buhay. May mga kanya-kanya tayong goals sa sarili natin, sa buhay natin, at yun yung gusto kong gawin sa sarili ko, na hindi tayo magbabase sa mga nakaraan. Magbase tayo sa hinaharap. Kumbaga, ang ginagawa ko na lang po para mas mag-grow tayo, mas mag-grow ako, ginagawa ko po yung gusto kong mangyari sa sarili ko para in the near future maging maayos po ang lahat para sa buhay ko, sa family ko, at sa mga tao pa na nandyan para sa akin at sa mga tao na patuloy na sumusuporta. Umiiyak ka pa rin ba? Hindi po nawawala minsan. Tulad ngayon, minsan, dahil napapag-usapan nga minsan siya, hindi mo talaga andun pa rin po, ma. Kaya gaya na yung nangyayari na yun, papasalamat talaga ako sa mga tao pa rin na sumusuporta. Medyo nagdadamdam lang pag may mga supporters na hindi nakakaintindi. So hindi naman mawawala po yun. Nandito tayo sa ganitong larangan as ano tayo. Pero siyempre, tao din naman tayo. Di ba, ma? Tao din po tayo na nasasaktan. Kaya yun nga, sabihin ko, Mahal, relax ka lang, happy-happy ka lang. At alam mo naman na happy ka na. Sa nangyayari ngayon, siguro happy ka na dahil medyo tahimik.
nagkakaroon na ng pagkakaunawa ng bawat isa. Kung sino man yung mga fans mo, fans ko, fans natin lahat, fans ng bawat isa. I-maintain natin yung pagmamahal ng bawat isa. Wala naman tayo, wala namang ibang makakapag-intindi kundi tayo-tayo. Correct. Kaya yun lang yung masasabi ko.